Hello mga padaba! Welcome back to my YouTube channel. Diyos marahay na aldaw sa Indogabos. Once again, this is VJ, your Bicolanang vlogger. And for today's vlog, I'm gonna show you our activity number 6 in day 1. Just to recap, this is our activities. ATV ride, Kagsawa Ruins, Sumlang Lake, Huyup-Huyupan Cave, and Linyon Hill. Tapos na po nating maikot ang Daraga, Kamalig, and Legazpi City. And now, proceed naman po tayo dito sa Santo Domingo, Albay. Yes? Kain ka! I'm here in Santo Domingo! Coastal view. Coastal view resort. And remember, tayo lang yung guest. Kaya sulong-solo natin yung pool. Vamos na kita! Ayun na po sila. Kainit, no? Candidate number 1, Miss Erin Padua. Candidate number 2, Mylene Dizon. Ay nako. After na maghapong pag-iikot, it's time for swimming. At tamang-tama ang aming pagbisita dito sa ipinagmamalaki naming Coastal View Resort na matatagpuan dito sa Santo Domingo, Albay. And the owner of Coastal View Resort is one of my colleagues in my previous company. Kaya naman syempre, kami ay nakasave sa budget. And special treatment pa ang binigay sa amin. Kaya sulit na sulit ang pag-stay namin dito. Video. Hi, Mami! How are you? Hi! Hi, Ate Eden! Kanigo ka din! Solong-solo ng mga sirena. Ganda dito. Ito po yung room namin. We're here at Coastal View, Santo Domingo, Albay. Okay. Yan po yung pool. Nagparapanghirog na, nasad ka tao mo, dida. Napakaganda ng place. Tahimik ang lugar at napaka-presko. Kaya naman, ang sarap-sarap magstay dito. This place is highly recommended. Please visit Coastal View Resort and Santo Domingo, Albay. Thank you for watching mga padaba and abangan po ninyo ang aming day 2 dito sa resort. Diyos mabalos!